Alright. Ay, first time natin mag-try ng taxi. Kobebanat Hotel. Kameido Hotel, sir. Seatbelt. Seatbelt, okay. Okay. Do you use taximeter here? Address? You wanna see the address? You know the place already? Just a moment. Tayo naka-isang taxi. Uh, Kaya log-in sa in sa Hotel My Stays Kameido. Tungkol ng taxi. Yun yung metro niya. taxi pay naman sa donkey eh. 500. Yun na yung taxi. Okay, Denise. Denise. Okay. Denise. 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 Crazy. Yung speed niya. Yung may metro mo, 1,000 na ba? Okay. Okay. Metro namin, 2,000 na. Napasubo ka rito. Head northwest. Taxi rito eh. Okay lang. Pagod na ako. Head southeast, then turn left. Update lang sa babayaran namin. Ayun na. 3,600 yen. Malapit na mag 2,000. Samantala kung nag-train kami, 168 yen lang ang babayaran namin. So parang mga 80 pesos lang pamasahe pa ako isang tao. Nagpumilit. In 600 meters, take the exit on the left. Okay, magkano na ang final. 4,500 na. 2.5. Is this gasoline or electric vehicle? Huh? This car? Gasoline? Yeah, hybrid. Hybrid. Ah, hybrid. Okay. Gasoline is oil. Yes. Hybrid naman. Gano'n na ibabayaran mo? 4,700 yen. Okay, 5,000. Sana binigyan mo na lang ang budget ng 5,000. Nagpamasaya ako 2,000 yen lang. You want to try taxi? Is this yours? Ano I'm yung... sorry. Hindi niya ito maintindihan. Ito na yung clock. Yan na, kami yun. Kami, yes. Turn right. In 200 meters, your destination on your left. Kasi siguro yung isang my place, yung una natin binaba. Ayun na. Ayun na. At least, dito na tayo. Ay, ikakard mo na lang. Oo. Your destination is on the left. Ay, okay, Yes. yes. Okay. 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 Ayun na. Hi, thank you. Okay. Okay, arigato. Payment. How much? Coco. 5. Ayun. Ah, okay. Tingnan mo. Touch. Touch Card na. touch. Card touch. Touch American na daw. Express. Card touch. The language. Working English. English. Yun na daw. Ede, Coco. Coco. 画面の案内に従い、 American 右 Express. 上のカードリーダーに読み取りを行って Okay, ちょっと。 Okay. ちょっと待って。 Ayun sa kanya. Card 読み込み中です。 Okay, 少 okay. 々お待ちくだちょっとさい待って。よ。決済処理中です。少々お待ちください。 Just a moment. Just a moment.
Thank you. カードをお取りください。 Okay. Okay. Okay, okay. Okay, thank you so much. Have a nice day. Wow, baw ka. Sa kabila tayo. Sa kabila tatawid tayo. Nahudap tayo. Ah, Nahudap tayo. ah. Tayo. Nahudap tayo. Ah, Nahudap tayo. ah. Oh, hold up. Mabilis. Mas ka tayo. Nagtipid ka sa mga pinamili mo. Ang ending, gumastos ng napakamahal sa taxi. Wow, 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 wow. Yung? Oh. FYI lang sa mga magbabalak mag-taxi. Ayan yung binayaran namin. No? Plug down 500 yen. Tapos kada metro 100 ng 100 yen. Yun, kung tatanungin, kumpara sa nag-train kami, kung nag-train kami, ang babayaran namin 168 yen lang. So, parang wala pang 100 piso pamasahe. Eh, nag-taxi kami. Ayan, ang kapalit lang nun, hindi ka lang maglalakad ng kalahating kilometro. Sulit ba o hindi?